Hello guys! Welcome sa ating channel. So this is Emily and this is Emely'S Cooking. So for today's video, magluluto po ako ng Ginataang Santol. So Bicol recipe po ito at ito po ang ating list of ingredients. So we have onion, garlic, red and green chilies, and of course we have tinapa. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong gusto nyong tinapa. Meron din po tayong bagoong alamang. Pwede po kayong mag-add ng pork if you want, but for my recipe, yan lang po ang pampalasang gagamitin ko. And of course, we have santol. So, mga 1/2 kilo po itong binili ko sa palengke and binigaan ko siya ng 2 times para po mabawasan ang asim. And ang pinaka-importante is ang ating gata. So, we have ang pinakaunang gata at ang pangalawang gata. So guys, madali lang po siyang lutuin at kayang-kaya po ng kahit sino man ang mag-try nito, at ilalagay ko din po ang list of ingredients sa description box. Paki-check nyo po para po matry nyo ding lutuin sa inyong mga bahay. So tara, let's start cooking! Ayan guys, so first step, kuha lang po kayo ng inyong lulutuan. Pwede po kayong gumamit ng ganito o di kaya ay kaldero. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyong gamitin. And then, i-combine lang po natin ang ating mga ingredients. Unang-una po ay i-add natin ang ating pangalawang gata. Next po ay i-add natin ang ating mga spices. Meron po tayo dito sibuyas at bawang. Next po natin i-add ang ating tinapa para po mas maging malasa. Next, we will also add bagoong alamang. I-add din po pala natin guys ang ating pork cubes. Ayan. At halu-haluin lang po natin. Ayan guys, and then buksan po natin ang ating apoy. Hayaan lang po natin kumulo. And then i-add po natin ang ating santol. Ayan po, kumulo na yung ating gata. Mag-add po ako ng kaunting salt. So make sure po na tikman nyo bago mag-add. If needed pa po na mag-add ng salt. If kung hindi na, okay na po yun. So, mag-add po ako. And next step po ay i-add na po natin ang ating santol. Halu-haluin lang. And then, i-reduce po natin yung sabaw o ito po yung gata. Saka po natin i-add mamaya ang ating purong gata. Ayan po, medyo na-reduce na yung sabaw niya. So, pwede na po natin i-add ang ating purong gata.
Hayaan lang po nating matuyo hanggang sa magmantika po ang gata. Ayan po, nag-reduce na ang kanyang sabaw o gata. Pwede na po nating ilagay ang ating mga sili. Antayin lang po natin hanggang sa magmantika. Ayan guys, as you can see, wala na siyang sabaw. Tuyong-tuyo na siya at nagmamantika na. So, ready to serve na po ito. And thank you po sa panunood, and if you like this video, please like and comment down below, and don't forget to like our Facebook page, Emely'S Cooking, and also subscribe to our YouTube channel, Emely'S Cooking. So kain tayo guys. Thank you, stay safe, and God bless. Bye bye.